Kimchi Chino! 오빠, At malakas na sigaw. Shout out agad. Malakas na sigaw para sa mga relasyong nanlalabo na ngayon. Relasyong agaw buhay na tila ba papanaw na. Imagine niyo magsesemana Santa at talaga nga namang isa sa mga pinagdarasal mo ay mag-survive ang relasyon nyo. Huy! Sige na nga. Bukod sa sigaw ay mahigpit na yakap na rin para sa mga may pinagdadaanan dyan. Oo, lalo na yung mga nasa relasyon pero talaga nga namang malungkot. Sabi ko sa inyo, hindi lahat ng taken ay masaya. Hindi lahat ng nasa relasyon ay masaya. Yung iba, naglolokohan na lang. Huy! Mahal! Oo, ito na. Nandito na po ang spicy opa mo na si DJ Kim Chino na makakasama mo 6 to 9 tayo. 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama ngayong Friday evening. Lalo na't ikaw ay naglo-look after or look forward sa long weekend. Alam ko yan. Kasi ako, atat na rin. Gusto na rin mag-weekend. Hindi. Ako nilo-look forward ko talaga makabanding kayo, mahal. 'Di ba? Kaya nga, when it comes on your problems, kahit yan ay relasyon, 'di ba nga sabi natin na ikaw ay may pinagdadaanan, minsan napapasok na rin sa utak mo na i-let go ko na lang kaya yung relasyon ko, total hindi na ako masaya. Ay, nako! Wag mo agad let go ang tao. Wag mo agad i-let go yung relasyon. Kasi minsan, ang misunderstanding, need lang din ang space. Kumbaga, kung kayo'y parehong mainit, di ba? Mainit ang ulo, definitely walang mariresolve dyan. Kaya need nyo ng cooling period or need nyo mag-cool down. Kaya naman tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo na si DJ Kim Chino, ibibigay ko ang tatlong nakakapanghinayang kapag naghiwalay kayo. Eto kaya pag-isipan mo muna at pag-usapan nyong dalawa bago kayo mag-break. Ito na, mahal. Una, pag naghiwalay kayo, sayang ang... Ano yung sayang? Sayang yung pera. Di ba? At the end of the day, imaginein mo, ang dami mo nang nagastos sa tao. Ang dami mo na nagastos sa relasyon. Tandaan mo, masyado kang galante kapag taken ka, kapag in love ka. Talaga nga namang hindi ka nagtitipid. Pero ang sarili mo nung panahong single ka ay tinitipid mo. Pero ngayong in love ka, bigay ka kung bigay. Di ba? Ang dami mo na nagastos sa tao. Imaginein mo, nag-date kayo, ang mahal ng kinain nyo. Kung may kotse ka man, syempre nagpapagas ka sa hirap ng buhay ngayon at sa ekonomiya ng Pilipinas. Sinasabi ko sa iyo, ang dami mo nang nagastos. Di ba? Totoo yan. Kasi mahal, kapag nilet go mo yung tao, definitely, ile-let go mo na rin yung mga nagastos mo sa kanya. At the end of the day, ang relasyon ay investment. Ang partner ay investment. So definitely, kaya ka nag-i-invest because it's important for you. At importante ang relasyon mo, kaya ka nag-i-invest. Diba? Kapag nilet go mo na yung relasyon, definitely, wala na lahat ang ginastos mo. Meron bang ex na nagbabalik ng pera? I doubt kung ibabalik pa or kung pwede ka pa maningil. Diba? Baka kaya pang hilutin. Kaya pang hilutin yung relasyon. Bigyan nyo lang ng time. Tsaka pag-usapan nyo. Kasi at the end of the day, sayang yung investment. Kung makikipag-date ka na naman sa bago, panibagong pagpapakyut na naman yan.
Panibagong gastusin na naman yan, panibagong regalo na naman yan. Unlike kapag meron kang relasyon, i-maintain mo na lang. Wow! Buti nga ikaw may jowa, nabibwisit ako sa'yo. Anyway, shoutout muna natin pala. Nakasalubong ko kanina ang isang rider na si Mark Andrew Aguilar. Ay nako, magpaturo kayo dito kung paano pumorma. Sobrang gwapo. Sige na mahal, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. Huwag ka mag-alala, hanggang 9pm pa naman ako. Kaya dito ka lang ha? Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!